Nataas ang daya. Hindi ako natatupa. Sige. Hi guys, this is Dominic Cristobal, Jeff Adondo, Vincent Magubat. and welcome back to my channel. Yay! Ang challenge na ito ay tatawagin natin fast eating, kung saan meron ditong tinapay na nakabitin, tapos may straw na nakatali. Kailangan babalansin nila yung yung Ang haba na kay Vincent ang daya. babalansin nila yung paa nila para makain nila itong tinapay. Kung sino yung may pinakamabilis na oras after ng challenge ay siya ang mananalo. Starts now! Kaya tumawa. Tawa yun eh. Ano daw? Sige na lang kalaban na isna. Nakakala. Kikitigin na ako. Sige daw. Ano? Ama na to. Nakina. Makukuha ko na eh. Kaya niya! Di kaya! Naman Di, kunti na lang. Sarap. Ito na lang. Nataas ang daya. Hindi ako natatupa. Sige, adjust mo. Kaya nakakalat ako. Sino mabilis dito? Sige, kaya mo yan. Wala pa na. Malalagot pa yun doon. Gigil taba. DJ no, ano kaya yun? Kaya hindi natin napanood no. Si JJ. Dito, sige na ko. Si JJ, mabigat ang ano. Putang na mo. Sipan mo, laksan mo. Ayan. Ako lang dapat. Ay, punta ka dito, pre. Ikaw, putang ina ko. Punta ka dito. Kaya pupunta dito. Kaya lapit ko kanya layo ng akin. Ba't ganun? Palayo na palayo. Ah, putang ina. Kasama mo. Talo na ako. Ayoko na, kikitigil ako. Hindi ako maka... Timer starts now. O dapat nakainat yung paa, wag nakainat. Oo, nakainat. Nakainat? Oo. Inat? Oo. Ayun na! Ah, masarap. Ano? Kamis. Kuya Doms, ano yung soft drinks to pag hindi nanalo, no? Hindi, meron pera. Bibigyan. Huwag kayong maingay, huwag kayong maingay. Wala lang maingay ha, wala maingay. Wala nang panggatas yung mga anak ko. Pero hindi masarap. Hindi masarap? Oh, nakagatan? Kunti lang, Let nyo kasi. Dito ka kasi. Jay, wag magmura ha. Mahirapan ako O Amiri, wag kang kita ka na sa camera. Huwag mo akong galawin, wag niyo akong hawakan. Uy! Oo, ano yan? Lumalayo eh. Doms, ako lagi mo pinagtitripan ha? Gusto mo naman Wala eh. namang kinakain ko eh. Inaano na, tuhod. Oo, ano yun? Uy, wala!
Ano, Jay? Walang gagawin? Teka lang. Oh, malapit na sa ano. Kunti na lang. Yan yung bunganga. Dito ako mahirapan. Hindi mo yung plastic. Hoy, ano yun? Tapusin mo. Kailangan mo lang inunguya. Nalaglag. Ubus na. Oh, isa pa, isa pa. Kuha ka pa, Jay. Itali mo. Oo. Tumama sa akin. Nagip din yung isang subuan na. Dito ko. Bili. Timer starts now. Gerald, ano yan? Ba't inaano mo yung paa mo? Ba't inahawakan mo? Huwag mo hawakan. Huwag mo hawakan. Lugi ako dito sa dalawang baboy na rin. Oh, mamaya tapos sila ko. Pati pa kayo nalapit. Dapat ubos ha. Huwag mo rin, huwag mong galawin. Huwag mong hawakan.